fish. Ang layo na ng natira niya. Wala sana, maganda pala siya, hindi pa jersey no, kasi maganda yung tira. Kasi kapag naka-jersey siya, hanggang 50 lang siya. Asawa ko gilipak pa. So ayun mga Chikiddos, so dito tayo ngayon sa golf club para testingin natin yung bagong gamit natin. Nabigay ni Mayor. Ayan. Was nimmst du denn? 7er? 7er. Nicht die neuen Schläger, Mama. So, testing natin mga Chikiddos. Ruby, kannst du gehen weg dahin, Ruby? Alles klar? Der Fernseher ist stark hier. Ja. Schön. Das war schön. Ja, er war ja auch dabei. Hallo. Ja, herzlichen Glückwunsch. War doch super. War sehr schön. Und jetzt ein bisschen verwundert, ne? Ja, hat denn einer gesehen hier, oder? Ja, viele. Ja? Ja, das jetzt. Ja, viele. Ich glaube, die haben Das ist ungeschickt. Oh, Ja, wir haben jetzt erstmal 5 Meter gekauft. Theresa meint, der Schläger wäre zu schwer. Daniel ist gut, ja, wir weiter jetzt machen. Für WDR 5 ist das. Okay. Ja, wenn ihr eins da
Ang layo na ng mga tera ko mga Kiddos. Umabot ako ng mga 100. 120. Level up na talaga ang ano ko. Kahit minsan lang ako nag-gold. Akala ko ang pangit ng ano, bago kong gamit. Ang ganda pala niya. Yun siya, magaan pala siya. Ang sarili magaan pag na-practice mo na yung saktong perfect swing, pero parang maano mo na siya. Parang makapak mo na siya. Kasi yung first na ginamit ko, yung from dito sa club, yung first 3 months namin, is ano kasi yun siya holes and half holes, half metal. Tapos itong metal kasi ito eh. Tapos sabi ng teacher kanina, mas maganda daw pag metal, pag pure metal. Ewan ko kung anong difference sa dalawa. Ang hangin lang, grabe, super mahangin. Asa na si Ben? Yung tira ko, maganda ko sa picture ko sa baba. Sabi ko, oh, nakita ko ba yun? Nakita daw niya, nagkontrol pala siya. Una, Luca. Ich komme das plötzlich mit Massage. Jetzt ist gut. Ja, nee, das geht eben nicht. O siguro mga Chikidudi ako, medyo magaling this time kasi galing ako sa therapy kanina. Medyo na ano yung likod ko, medyo soft na siya, hindi siya matigas. Kasi dati hindi ako makaswing ng maayos. Ganyan lang ako tira. This time makaganyan talaga ako. Makaswing talaga ako. Kung makaswing ka kasi ng maayos, talagang maganda yung tira ng ano. Maganda yung landed ng iron mo sa bulang mo. Kaya siguro this time magaling ang ano natin. Magaling yung laro natin this time.
small. Ang ganda ng laro natin this time. Chikidus, ang ganda ng laro natin this time mga chikidus. Ito sa paan. Oo, di ba? And the kiddos. Ano yan si Alex sa baba. With feel. So, ayun mga chikidus. That's it for now. So, please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. So, ayan. So, sa hindi pa na-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. Wow, 150? 34 na here. 150. Ang layo na rin natira niya. Wala sana. Maganda pala siya, hindi pa Jerry no? Kasi maganda yung tira. Kasi pag naka-Jerry siya, hanggang 50 lang siya. At ako, gilipak ko na. Ayan, so bye-bye!